Hello po. Bubuksan ko yung mga gifts ko ng birthday ko. Okay. $100 gift card. Thank you mga anak. Salamat. Buksan na natin. Ito muna. Galing to sa mga anak ko. Sa New Zealand. At saka yung bunso ko din. Nag-effort sila. Bigyan ako ng regalo. Kasi alam nilang nagpa-vlog ako. So, yeah. Buksan na natin. Ito bukas. GoPro. Ganda. Oh, wow, ganda. Look. Battery, charger, ito yung mounting, tsaka ito yung camera. So happy. Yay. Ganda. Yan. Thank you mga anak sa gift kay Mami. Love you all. Wish you all. Sana magkita-kita na tayo ulit. Nakakamiss na. Tagal na natin hindi nagkita. Thank you mga anak. Salamat. Love you all. Box. So, ito. Yan siya. Ito muna natin. Naman. Pagdating nito, in-spray ko ng disinfectant. Excited. Oh, ano pa?
bag ng accessories ng ito. Yan. So, eto siya ngayon. Kanina, yung camera. Yan. Tapos, ano kaya laman? Ano kayang laman nito? Let's see. Oops. Oops. Wow. Look. Look. Ang dami. Salamat po. Salamat mga anak. Thank you so much. Ganda. Wow, so happy and excited. Oh, ang dami. Ha? Ito. Ang dami, oh. Wala, kung ano itong mga ito. Basta madami siya. Pag-aaralan ko pa kung paano ito gagamitin. Yata strap eh. Tapos ito. Babasahin ko muna yung manual niya para makita ko. Ito, ano to? Stand. Ito yung meron siyang bag. Oh, dami. Meron pang selfie stick. Selfie stick pa. Palang $100 na gift voucher. Kasi pinagtatrabahoan ko ito sa mga anak ko. Dati yung mga anak, mga apo at manugang. Salamat. Maraming salamat dito sa GoPro camera at saka sa mga accessories. Salamat sa efforts nyo. Napasayan nyo ako ngayong birthday ko. So, kahit wala akong handa, okay na yung maalala nyo ako. See you soon. Thank you. Bye. Thank you for watching, guys. Keep safe. God bless.